Umpisa natin sa mga kaganapan nangyari ng itong mga nakalipas na halos dalawang taon. Noong January 26, 27 may report na lumabas na nagsasabing may 5 milyon na Chinese nationals ang umalis ng Wuhan bago mag-effect yung lockdown na inutos ng pamahalaan ng Wuhan or ng Chinese government. 1.5 million dito ay lumabas bago mag-effect yung lockdown at 3.5 million naman ang lumabas bago mag-effect ang lockdown, pero pumunta muna sila, bumiyahe patungo sa ibang mga airport sa labas ng Wuhan upang doon sumakay ng eroplano papalabas ng China. Ito na rin ay sa pag-aamin ng sariling mayor ng Wuhan. So base pa sa kanyang salaysay, some said that 5 million had left the city before travel restrictions were imposed ahead of the Chinese New Year. Said that the virus had an incubation period of 10 to 14 days. So tandaan, infected man yung tao ngayon pero hindi mahahalata na infected siya dahil may incubation period yung virus ng 10 to 14 days. Okay. So base sa mga nabanggit na datos na ito, bigyan natin ng pansin yung araw na naganap bago mag-February 2, 2020, nung ideklara ng pamahalaan na isara o iban ang flights galing China. Was the Philippine government keen on preventing the Chinese nationals who are possibly infected or COVID-19 carriers from entering the country? Answer to this question can be extracted from the transcript of the congressional inquiry that took place on January 29, 2020. The congressional inquiry was headed by its chair, Representative Dr. Angelina Yap. Yung resource speaker nila ay si Francisco Duque III, ang Secretary ng Department of Health. From the context of Secretary Duque's statements, the question that I wish to raise is this. Did the government showed any intention of wanting to prevent the entry of the deadly virus in the country? Kung iintindihin kasi natin yung mga isinagot ni Duque, lahat ng sagot niya ay pag nandito na yung virus. Bilang taong naatasan ng pagkatiwalaan upang pangalagaan ng bantayan ng kalusugan ng sambayan ng Pilipino, nagawa ba ni Secretary Duque ang kanyang mandato? Who was the responsibility on banning of flights coming in from Wuhan? Base sa mga tanong ni Representative or Congresswoman Legarda, tinanong niya si Duque kung siya ba, tulad ng sinabi ni Secretary Teddy Locsin ng DFA, kung si Duque nga ba ang may responsibilidad mag-ban ng flights galing ng China. Ang sagot ni Duque, yes, the situation remains fluid and certainly the task force of the DOH on the novel coronavirus meets every now and then, and in fact very frequently, so as to be guided, tandaan to by the recommendations from the WHO or the World Health Organization. So ang utos or instruction ay nanggagaling or guidance ay nanggagaling sa World Health Organization kung kailan magbaban si Duque at kung kailan hindi.
Reason why Duque did not discharge his constitutional mandate of supposedly serving and protecting the Filipino people, and therefore ordered the banning of the flights coming in from Wuhan, the epicenter of COVID-19. Secretary Duque, the reason being, Your Honor, Mr. Speaker, is we have to be very careful also on the possible repercussion of doing this in light of the fact that the confirmed cases of coronavirus are not limited to China. Okay. May sinasabing possible repercussion na kinakatakutan na malamang ay mangyari. So ang tanong ko, is the government afraid of China? Did Duque choose to protect the interest of China over our own safety and protection? Sa patuloy na pagtatanong ni Representative Legarda, in my understanding then, only flights from Wuhan to the Philippines have been banned. Is this correct, Mr. Secretary? Ito yung sinasabi ko kanina na sabi nga niya, yes, Your Honor, I believe that this is an international airport in Wuhan. Yun lang, yung international airport sa Wuhan ang naban, yung mga manggagaling doon, pero yung mga flights coming from other airports outside of Wuhan ay hindi nababan. So yung mga 3.5 million na nagbiyahe palabas ng Wuhan bago mag-effect yung January 23 ay may pagkakataon pang bumiyahe palabas ng China. Again, let me not be misconstrued, as I just value too much the health of the Filipino people, or 108 million people. So hindi actually not my personal belief, but dito kasi pinipilit na ni Congresswoman Legarda na bakit hindi pa iban ni Duque ang flights na nagmumula sa China ng buo. Kasi alam nga ng lahat na yung iba ay lumabas galing Wuhan. In fact, yung case nga na ginawang halimbawa dito ni Legarda ay na yung reported na meron nang galing ng Wuhan dumating sa Katiklan na dumaan sa ibang route at na monitor na infected nga ito ng at kailangan pa siyang hanapin. So bakit hindi na lang iba ng lahat totally para hindi na kailangan mag Tom and Jerry or asot pusa na maghanapan pa para lang hanapin kung nasaan yung mga Chinese nationals na infected. Ang sagot ni Duque, thank you Madam Representative. First of all, I share with you your concerns for the health of the Filipino people. That is the mandate of the DOH. Tandaan nyo itong sinabi niya. Deal with the challenges. As I have said, we have scaled up. We have leveled up our border surveillance. Our quarantine officers are well equipped to make sure that the patient under investigation will be monitored. So kung titignan natin dito, ito papasinungalingan ko to na itong statement na ito ay na sinabi ni Duque ay pawang kasinungalingan lamang at ito'y walang katotohanan. Base sa mga kaganapan na nakalipas na halos 2 taon, masasabi bang may katotohanan ng mga binatawang salita at mga pangako ni Duque sa harap ng Kongreso? Okay. Ano yung mga sinabi niya? Totoo bang well-equipped at handa ang Department of Health in terms of preparedness, skilled up in terms of border surveillance, quarantine officers are well-equipped? Totoo nga ba ito? Ito yung evidence mismo na provide ng Department of Health. The same evidence will prove that Secretary Duque lied to Congress. Okay, example natin yung Philippine Index case na nireport nga ng DOH. Si patient number 2 na 44 years old, male, Wuhan. Patient number 1, 38 years old, yung partner niya, female. Nanggaling sila sa Wuhan noong January 18, 2020.
At nabanggit na nga na-report na nga na may fever sila. Doon pa lang, noong January 18 pa lang. But then they were still able to travel from Wuhan to Hong Kong on January 20, 2020, which I believe itong pagbaba nila ng Hong Kong was only a stopover kasi diretso itong flight na ito diretso papuntang Cebu. Okay. Ang nakakapagtaka, bakit pagdating nila ng Cebu hindi na monitor na may lagnat itong dalawa? Kung totoo nga yung sinasabi ni Duque na well-equipped at scaled up yung border surveillance nila or ng DOH, bakit hindi na monitor ng Cebu personnel itong dalawang si patient 1 at saka si patient 2? So January 22, they decided to fly to Dumaguete. Okay. 2 days na yan nandun sila sa Cebu. Then from Dumaguete, dahil sa persistent na yung fever nung dalawa, so they decided to fly to Manila. So pagdating nila ng Manila, diretso sila nag-check-in sa isang hotel. Tandaan yung Dumaguete na pinaba nila, hindi na monitor, naiya hindi na monitor. Ang nakamonitor sa kanila ay yung receptionist ng hotel na sinubukan nilang magpag-check-inan. Doon pa lang nalaman na itong dalawa ay may dinaramdam na pala, which seems to show or manifest a flu-like symptom. Kaya sila na rin ang nag-report na madala sila sa ospital. Ito lang ang ibig sabihin kasi nun. Yung sinasabing mga well-equipped, either the thermal scanner are unreliable or the people running the thermal scanners are complacent, therefore incompetent. Dahil paano nakapasok itong dalawang to sa bansa na hindi man lang namomonitor, contrary dun sa sinabi ni Duque. Tandaan, Cebu, Dumaguete, naiya, were not able to detect the couple. Bakit yung hotel employee pa ang nakatuklas na itong dalawa ay may dinaramdam na pala? So bakit, why did it took only an ordinary hotel employee to be able to detect compared dun sa well-equipped na sinasabi ni Duque? Out of the 5 million Chinese nationals that flew out of Wuhan, how many of them landed in the Philippines and how many went through the similar circumstances but were left unreported? Dun sa mga susunod na video na ipapalabas ko, ang daming pinabayaan ng Department of Health na gumala na nakitaan ng mga simptomas, ng flu-like symptoms. Halimbawa na lang sa Kalibo International Airport, isang airport lang to ilan dito ang dumating galing Wuhan? Hindi nyo ba alam na 6 na flights ang tinatanggap ng Kalibo International Airport with an average of 150 passengers per flight? So kung titignan natin yun, halos 900 passengers per week ang dumarating. Now, kung imumultiply natin to with ng 6 weeks from December 15 to January 24, may lumapag or dumating na Chinese nationals or possible virus carriers that set foot in the country. 5,400. Yes, this is in Kalibo alone. Kalibo International Airport alone.
So paano na lang yung mga nanggaling sa ibang airports ng China na umalis after before or dumating sa Pilipinas before February 2, before February 2, 2020, kung kailan finally nag-decide ang gobyerno na i-ban ang flights galing China. Ilan sa kanila ang nakaapak pa sa bansa? So, kung makikita natin dito yung pattern, bilang yung pinakitang asta ni Duque bilang kalihim ng Department of Health, naging tapat pa si Secretary Duque sa kanyang sinumpang tungkulin. Kung tunay ngang maraming Chinese national infected or possible carriers ng virus, bakit iilan lamang na Chinese ang nakalista sa record ng DOH? Actually, kung mapapansin natin dun sa record ng DOH until March 11 or 12, aside from yung Chinese nationals at isang Amerikano yata, itong first 3 Chinese nationals na recorded as P1, P2 at saka P3 ay siya lamang ang reported case ng Chinese nationals nang galing sa China. In fact, naideklara nga itong namatay itong si P2 at nireport na first death outside of China. That reporting is wrong. P2 came from China. He did not get infected dito sa Pilipinas. Lumipad man na nanggaling yung itong P2 nanggaling China papuntang Pilipinas, hindi siya namatay dito lang siya namatay, na binawian ng buhay, pero doon pa lang ay infected na siya. So para sabihin the first case outside the outside China is si P2, ay mali po yun. Pangdungis yun sa malinis na pangalan at record sana ng Pilipinas. Pero dahil nga may gustong ipahiwatig ang mga may galit sa Pilipinas, ay ganun na lamang ang nais nilang palabasin, dahil nung una ay binalak pa nilang sabihin sa atin nang galing yung virus. Okay, so sinasabi kong libo-libo na Chinese nationals na nanggaling ng Wuhan na lumapag dito sa Pilipinas. Bakit tatatlo lang? Nasaan yung ibang Chinese nationals? Bakit nireport? Namatay ba sila? Nagkasakit ba sila? O totoong hindi, wala naman talaga silang sakit? Sasagutin ko po yan sa susunod na aking video. Dahil doon papatunayan ko at ilalabas ko na rin sa inyo yung solusyon kung paano aayusin or susolusyonan ang pandemyang ito, na kung saan kung noong una pa lang sana ay binalak na ng pamahalaan na ito'y solusyonan, ay dapat nalaman na nila kung paano ito gawin. Isusunod ko kaagad, mga ilang oras lang. Mahirap pala gumawa ng video. Pagpasensyahan nyo na kung may mali-mali man ako. At least na iparating ko sa inyo yung ano naman. Alam nyo na, yung mensahe. Salamat.